Hello mga birds, welcome sa ating channel. Ayan, so meron tayong i-repair ngayon na water heater. Ayan, sa banyo. Ang problema daw nito mga birds ay hindi makontrol yung kanyang init. So kapag kainon niya, mainit agad. Mainit agad ang ulo. Parang yung asawa mo mga birds, kapag walang pera, mainit agad ang ulo. Hindi na makontrol. Ayan, so buksan natin at i-repair natin. Okay, so ito na yung loob ng ating water heater. Ayan. So ito yung heating chamber. Ayan, kung dito nangyayari yung pagpapainit ng tubig. At ito yung kanyang control board. Ayan. So ang may problema nito mga boss ay ang kanyang control potentiometer. O itong potentiometer ang may problema. Ito na yung kanyang potentiometer na merong value na 350k. Problema niyan, wala tayong pamalit ng ganyan mga birds. Okay, testing natin. Ayan mga birds, kung napapansin nyo yung palo ng kanyang pointer dito sa tester natin ay pabigla-bigla. Ayan. Yan mga boards ay indication yan na hindi na nagpa-function ng maayos ang ating potentiometer. Kaya pagka konting pihit lang ay mainit na agad or mainit na yung temperature ng tubig. Hindi na nakokontrol. Okay, so papalitan natin yan mga birds. Pero ang problema, wala akong ganitong klaseng potentiometer. Yung mix, yung meron na siyang switch. Yung meron na siyang switch na built-in. Ang gagawin natin ay ihiwalay natin yung kanyang switch. Yung potentiometer mga birds ay gagamit tayo ng ito, yung mono lang na single. Na ang value niya ay 100k. 100k. Ayan, pwede yan mga birds. So gawin natin. Papakita ko sa inyo yung mamaya. Ay papakita ko sa inyo mamaya mga birds. Kasi kailangan natin i-separate yung kanyang switch and then ilagay na natin somewhere dito sa cover yung switch para kapag magagamit yung customer, i-on na lang niya ganun, then patayin niya. Hindi niya na kailangan pang bumalik or turn yung knob para mag-off. Gawin ko lang mga birds and then pakita ko sa inyo yung remedyo niya mga words, kasi wala talagang pangpalit ng ganito. Meron lang ganito, yung normal na potentiometer, and then kailangan natin ng switch at wire siyempre. Okay, gawin ko lang then pakita ko sa inyo. Okay, so naidusolder ko na to and then ikakat natin ito. Yeah. And then palitan na, and then idikit natin ito. Ganyan. Okay, ni-solder ko na ng ganyan. Okay, para-paraan na to. Nagagana naman. I'm sure nagagana ito mga boss. And then yung switch, ayan, dito syempre yung terminal niyan. Magsusolda tayo dyan ng wire na pupunta dito sa switch. Ayan, so separate na. Para hindi laging iikot itong potentiometer at magtatagal yung buhay ng controller ng heater na ito. So gagawa natin ng wire and then pakita ko sa inyo ulit. Okay, so ganito yung ginawa natin mga birds. Ayan, itong wire na ito ay papunta na dito sa switch. Ayan. So okay yan. So testing natin gamit ang ating test bulb para makita natin kung okay ba yung 100k na nilagay natin, which is dapat ay 350. Yan, i-on natin at meron lang ito mga boards, parang pinaypas ko lang yung tubig, kunyari tubig yung pumapasok na. Yan, huwag kayong mag-alala na masusunog ito dahil nakaseries naman tayo dito sa ilaw. Dito natin makikita. Huwag kayong mag-alala mga birds na masusunog ito dahil nakaseries naman tayo dito sa ilaw. Kaya hindi to iinit. So itong bulb ang iinit. So sa tingin ko ay maliwanag agad. So ibig sabihin yan, mataas agad yung init niya, parang naka number 4 ganun agad yung init. At kapag pinihit natin itong knob niya ay konti lang yung kanyang init dahil 100K lang kasi yung ating potentiometer. Ngayon ang gagawin natin ay magsiseries tayo dyan ng 150 or 200 para humina konti itong ilaw natin mga boys, kasi mapapaso naman yung maliligo nito kapag malakas agad yung kanyang init. Okay, mag-series ako ng 150K para to 250, para 250 yun, kahit pa paano 250 yung kanyang value ng potentiometer na ito. Okay, series lang ako ng 150 na resistor dyan. Okay, so yan na yung series ko, 150 ohms. Okay, wala, 150k ohms. At ganito yung kanyang ilaw. Yan, parang number 1 nya yan. Kapag kapihitin natin, yan, parang masyadong mahina naman para sa akin yung kanyang ilaw. Kaya babaguhin natin yung na-series, gawin natin 120k. Ayan, 150 yan, gagawin natin 120k para sakto na yung init niya mga boards. Ayan. Alright, so nakapag-series tayo ng panibagong resistor. Ang value niyan mga boards ay 120k plus yung 100k, so bali 200 plus na 220k. Yan, okay na yan. Wala na siyang number 5 ganun, kasi meron na kahit naka full na ito, naka full na ganyan, meron pang 120k na nakaabang sa kanya. So yun na yung, kung dati ay number 6 yung pinaka mainit niya, 100, kung natin number 6 yung pinakainit niya, ang pinakamainit na lang niya ngayon ay number 4 parang gano'n, or number 5 kasi nga meron na itong, hindi mo ma-adjust ito, naka-fix na kasi yung 120k na yan. Okay, hopefully nakuha nyo yung idea ko. Okay, so ganyan. Okay, try natin, series natin ulit dito sa ating tester. Ayan, umilaw ka agad, and then hipihitin natin yan. Okay, so dumilim siya. Madilim yan. And then ipihit natin. Okay, lumiwanag. Ayan. Okay. So, okay na sa akin yan mga birds. Iinit na yan. Okay, so ibalik na natin. At para tapos ng ating repair. So ganun lang ang ating ginawa. Ayan, naka-series dyan yung isang resistor na 120k. Remedyo na to mga boards ha. Pero kung meron naman kayong pamalit na mga pyesa, mas maganda pa rin yung palitan yung totoo talagang value. Ayan, ito ay remedyo lang dahil wala akong paghahanapan ng potentiometer na mataas ang kanyang resistance. Okay, gumagana naman ito mga boards at sure nagagana. At iwas na din overheat kasi maliit na yung kanyang value na binabato doon sa triac para i-full niya na init yung ating heater. Ayan, so kung dati yung pinakamainit niya ay number 6, ngayon ay number 5 na lang. Okay, ibalik na lang natin mga birds, and then gawa tayo ng ibang butas dito para sa ating switch. Tapos ng ating repair, so ganito na ang ayos ng ating conversion. Ayan, so power on natin yan. Nag-on na yun. Okay, and then kapag ka-turn natin ito, kukonekta na siya dito, and then makokontrol na na maayos. Ayan. So hopefully nakatulong tong video na ito mga boards. Tapos ng ating repair. Kaya kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. sa ating channel. Maraming salamat sa panonood.